Hey guys, today pag-usapan natin ang bagong ordinansa sa QC kung saan magbumulta ang mga bikers ng 1K to 5K kapag wala silang suot na helmet. Ito ang Ordinance Number SP2942 and ipapatupad dito simula October 15, 2020. Bilang panimula, let me get something straight. Number 1 is, nag-helmet ako sa lahat ng rides ko. Malayo, malapit, bike to work, leisure riding, exercise, or bibili lang sa kanto, sa lahat. Number 2 is, naniniwala ako na in case of an accident, makakatulong ang helmet para mabawasan ang head trauma or head injuries. And number 3 is, itong usapan na to, ang goal natin dito is para makaisip ng paraan para mas maprotektahan ang mga siklista na nagbabike sa araw-araw. So, whether pro or anti ka dito sa bagong ordinance, I think magkakasundo naman tayo dun sa 1, 2, and 3. Kung hindi, please let me know your comments down below and then tatry kong pag-aralan kung saan or ano yung pinanggagalingan ng comments mo. Okay, so nasabi ko na agree ako na makakatulong ang helmet sa pagbawas ng head injuries or head traumas. Pero hindi ako sang-ayon sa ordinansa na pagmumultahin ng 1K to 5K ang mga siklista na walang helmet. And ito yung 6 reasons ko kung bakit. Number 1 is dahil kung gusto nating protektahan ang mga siklista na nagbabike sa araw-araw, dapat ang pagtuunan natin ng pansin ay bawasan ang road hazards para sa kanila at hindi ang pagmultahin sila kung hindi nila kayang protektahan ang sarili nila mula sa mga road hazards na to. Ang helmet ay useful para bawasan ang damage sa ulo in case may aksidente. Pero dapat ang goal natin is bawasan ang aksidente at hindi bawasan ang damage sa bawat aksidenteng mangyayari. Okay na move ang dedicated and efficient bike lanes kagaya ng sa BGC. Okay din kung unang ipapatupad yung mga minimum distance for overtaking cyclists. Or kung hindi talaga kaya, kasi di ba 1.5 meter yun yung minimum distance for overtaking cyclists. Pero kung hindi talaga kaya yun, kasi masikip naman talaga yung ibang daan dito and nagsishare-share lang. Sana at least merong maximum speed kapag mag-overtake ka ng cyclist at close distance. Hindi ko alam kung ano yon at this point, pero at least sa speed na hindi magugulat yung biker kung masyado kang malapit. Number 2 is posibleng gawing pagkakakitaan lang ng ibang enforcer itong pagmumulta na ito. Hindi ko na masyadong i-elaborate. Ayun, basta pwede siyang gawing opportunity ng iilan para kumita ng pangmeryenda. Number 3 is baka maging dahilan ito para makipagtaguan at makipagpatintero ang ilang siklista sa mga enforcer. So, sa halip na maging mas ligtas ang daan, baka mas maging dangerous ito for everyone, hindi lang dun sa biker. Number 4 is posibleng pansamantalang tumaas ang presyo ng helmet. Law of supply and demand. Kapag tumaas ang demand sa isang bagay, posibleng magmahal ang presyo ng supply. And baka gawin itong justification ng ilang tindahan ng helmet para sabihin na mahal nga kaysa naman maabala ka and mas mapamahal ka pa sa multa. Although panandalian lang naman to usually, pero it's one possibility. Number 5, sa ngayon, dapat ang focus natin is makapag-isip kung paano may encourage ang mga bikers na mas dumami pa. Kasi paraan ito para hindi mapuno ang public transportation. And at the same time, maiwasan yung transmission of virus. In a way, maganda rin to para sa kalusugan ng mga mamamayan. And also, maganda to para maitaas ang kalidad ng hangin or ng quality of air sa kapaligiran. And actually, maganda rin ito para sa ekonomiya kasi sa halip na stuck on traffic yung mga tao, mas nagiging productive sila sa oras nila.
Number 6, kung gusto talaga nating bigyan ng penalty ang mga siklista na walang helmet, hindi pera ang mainam na penalty. Merong dalawang uri ng tao na maapektuhan ng ordinansang ito. Una is yung mga walang pambili ng helmet, kaya hindi sila nakakapag-helmet. For reference, around 500 ang minimum wage dito sa Manila. And then, i-deduct mo pa lahat ng dapat i-deduct, baka mga 300 pesos na lang ang take-home pay nila. And syempre, paghahatian pa yun sa buong pamilya. And second one is yung mga may pambili ng helmet pero hindi daw bumibili ng helmet. Ang tawag sa kanila is mga pasaway. Kaya daw sila hindi nag-helmet kasi daw ay hindi ito maporma. Sa totoo lang, hindi ko alam kung totoo to or gaano karami yung gantong tao kasi lahat ng kakilala kong nagbabike ay nag-helmet. And lahat ng grupo na nasamahan ko ay may no helmet, no ride policy. So, di ko alam kung paano kumalat yung gantong issue. Sa dalawang grupong ito, palagay ko mas mainam na penalty ang community service and road safety seminar kesa ang 1,000 to 5,000 na fine. Helpful ang community service para sa buong community. Pwedeng maglinis ng kanal or ng ilog, iwas baha, mas magiging ligtas pa yung daan para sa mga siklista kapag tagulan na. Para dun sa mga walang pambili ng helmet, malamang wala rin silang pangbayad ng multa. Mas mainam tong community service kasi kaya nila mag-render ng service nila, and at the same time, kapag naka-attend sila ng road safety seminar, mas magiging ligtas sila na road user sa daan. And para naman dun sa mga sinasabing pasaway lang, masakit pa rin ang community service. Baka nga mas masakit yun sa oras nila kaysa sa magbigay sila ng pera. So, ayun. Yun yung 6 reasons ko sa ngayon kung bakit hindi ako sang-ayon sa pagpapamulta ng 1,000 to 5,000 sa mga siklistang walang helmet. Kasi naniniwala ako na mas maraming pwedeng unang gawin para maging mas ligtas ang public roads and ang mga siklista. Sa totoo lang, natutuwa ako kasi dumadalas yung discussion ng gobyerno about cycling and biking. Pero tayong mga nasa biking community na, kailangan natin ng one voice para alam ng gobyerno kung ano yung pakikinggan nilang mas mabuti, mas makakabuti, hindi lang sa ngayon, kundi long term, 3 years, 5 years, 10 years from now. Sana wag tayong mapako sa pag-iisip ng band-aid solutions na mukhang okay sa ngayon pero kasi baka makalimutan natin na we're in for the long run. Ako personally, gusto ko sana kung isasama sa elementary and high school curriculum ang road rules, traffic code, road safety, kasi lahat naman tayo magiging road users someday. Hindi man tayo mag-drive, at least alam natin yung perspective ng 2-wheel drivers, 4-wheel drivers, even 6-wheel drivers. Kasi mas magiging responsable tayo sa daan kung alam natin yung pinagdadaanan ng bawat road users. Pero kung talagang i-insist ng gobyerno yung pagbumulta sa mga walang helmet, baka okay na mag-procure sila ng maramihang helmet, bultuhan, para mas maliit yung presyo. Ikaw, anong sa tingin mo sa ordinansang to? Ako, hindi lang talaga ako naniniwala na makakatulong sa road safety, actual road safety for everyone ang pagmumulta sa mga bikers na walang helmet. Baka nga mas agree pa ako na pagmultahin or bigyan ng community service or ipinalize yung mga bikers na hindi sumusunod sa traffic rules kesa sa mga bikers na walang helmet. Pero, yun lang naman yung opinion ko sa ngayon. Kung iba yung opinion mo, please let me know in the comments, and para, syempre, maliwanagan din ako tungkol sa opinion ng iba. Yun lang, ma-share ko lang din. Actually, naligtas na ako ng helmet ko once. Nung bago pa lang ako nagbabike, nasemplang ako sa dirt road. Hindi pa kasi ako marunong mag-balance noon. Nag-crack yung helmet ko, kung nakikita nyo. And ang dami niyang uka-uka. Kasi sa batuhan ako bumagsak. Buti na lang, wala akong head trauma or head injury that time. Pero, nagka-multiple abrasions ako sa siko, sa hips,
sa tuhod, basically sa left side ko, except sa ulo ko. Kaya, ride responsibly everyone.